sumamang sa stress. Ayusin sumamang sa stress. Hawak ang gulpin, isang hira, tapos ang usapin. Hindi naman to basta-basta natatanggal. Di kaya naiwan ko yun doon. Ito ba yung hinahanap mo? Pumunta ka siguro sa lamay bukas. Hinala ako. Hindi aksidente ang nangyari kay Tonet. Ano yung sabihin? Balik kasi ako doon sa lugar kung saan siya namatay. May nakita akong isang piraso ng ebidensya na maaaring naiwan. This is my sister-in-law, Marina, and her son, my condolences. Sorry na, stuck lang ako sa bag mo. Kaso parang kulang ng isang stock na ganito. I'm just gonna get a drink. Excuse me. Nasa ka buong araw kahapon ka? Sa mall ka ba? Yung sa mall kung saan aksidente si Tonet. Ikaw ang pumatay sa kapatid ko! Pinay mo yung kapatid ko! Ha? Gawin mo! Kapal na mukha mo! Pumunta ka pa rito para talagang makita mo! Nung pinatay yung kapatid ko! Naayos ako pumunta dito para makiramay. And then you're gonna accuse me of such things? Enough! Take the family! She's accusing me of killing some girl that I don't even know! Dahil hindi bago sa pamilyang to ang pumatay ng tao. Para wala kaming ginawang tama! Hayaan mo na yun. Ang importante, alam natin kung ano iniisip ni Atoy. So what are you gonna do? Yung ebidensya. Kailangan malihis natin yun. Tos. Ayos ka lang. Nakita ko sa mga mata niya eh. Mukhang guilty talaga siya eh. Ano pa rin dapat sinakal yun? Pwede kang kasuhan nun eh. Seryoso, sasampahan ko talaga ng kaso yun. Base doon sa mga ebidensya mo. Tos. So, malabo yan. Hindi pa rin sapat na ebidensya yun. Kung mas pinagtataka ko, sakaling totoo mo, kung anong motibo niya. Malalaman natin yung pag napaimbestigahan na siya. Magpapatulong ako dun sa kliyente kong abogado. Toy, pag ba nagkaipitan, kanino ka kakampi? Nanay nung anak mo yung pamilya ng mga regalya na yun eh. Hindi mo sa kanila o sa akin. Ayoko naman na katablahan na naman tayo. Basta doon tayo sa tama. Basta wag mo akong iwan sa ere ha. Do you fairly believe na guilty si Martina for the death of that girl? Base lang sa informal investigation ni Atoy. Dad, kilala mo si Atoy. Tracker siya. He knows what he's doing. That's true. But we both know that Atoy is biased against Red. Dahil nag-away na sila dati. Paano kung nagkamali lang pala siya?
Paano kung naghahanap lang siya ng taong masisisi to appease the family nang namatay? Look, they're not perfect. But you're too hard on Red and Martina. Si Martina, ginawa niya ang lahat para mahanap ang anak mo. Humingi na rin siya ng tawad sa lahat ng mga pagkakamali niya sa'yo. Now, kung guilty siya, hindi ko siya kakampihan. But you have to give her the benefit of the doubt. After all, pamilya mo pa rin siya. Kaya sana, believe her innocence first. Hi, Miss Audrey. Ria po, sekretary ni Ma'am Martina. May breakfast meeting po kami. Okay. Palabas na si Martina na while. Tayong dalawa na lang nandito. Tapatin mo nga ako. Nasaan ka ba talaga kahapon? I was at my office. Sa bahay kayakap. Ria, right? Opo. Nasa office ba si Martina nung isang araw? Around 12 p.m. onwards? Opo. Sigurado ka? As in, nagkita kayo? Opo, ma'am. Actually, nagpabili pa nga po siya ng lunch. May picture po ako na kita po siya sa background. Yep. Meron pa ba? Opo. Ma'am, ready ko lang po yung ipe-present ko. Sige. Ma'am, excuse po. Nakita ko po sa ilalim ng console table nung naglinis ako. Hindi ko po alam kung para saan yan eh. Sige. Sige po, ma'am. Ano yan? Bag stud. Katulad nung sa bag ni Martina. Tingin. Ito ba yung bag stud na nawawala niya? Kamukha ba ito nung nakita ni Atoy doon sa mall? Sir, ako na lang po kayo magbibigay kay Ma'am Martina. I think Martina deserves an apology from you. Kumusta si Emerson? Ito, gusto. Kausap ko na nga si Martina. So, magsasampa talaga ng kaso daw si Evans. Alam mo, nung una, akala ko talaga na involved si Martina. Kaya hindi ko siya pinagtanggol nung pinagtulungan mo siya. But now I really think I was wrong. Paano mo nasabi? Kasi, nung na-aksidente si Tonet, nasa opisina si Martina kasama yung secretary niya. May mga nakita akong pictures. Tapos yung stud na nakita mo, I don't think it was hers. Because our maid found the stud sa bahay. Feeling ko natanggal yung bag stud ni Martina sa bahay, hindi sa mall. And I feel so bad kasi inaway ko talaga si Martina. I insinuated na mamamatay tao siya. But now it looks like she's innocent. Are you sure naniwala siya na nasa office ako?
O naman, ma'am. Pinakita ko nga yung selfie habang abala ka sa work. As background, that's the magic of AI. See? Very good, Ria. Ma'am, dagdag sahod ko ha. Promise mo yun. Oo naman. Basta loyal ka sa akin. Nga pala, ma'am. Sa'yo ba yung bag stud na nakita namin? Nakita na ba ito ni Audrey? Opo, tinitigan niya ng mabuti. Manang, Ma'am? naalala mo yung paborito ka na bag na may mga parang bakal na design? May natanggal kasi na isa. Pag nakita mo, sabihin mo naman ako. Or pwede mo ibigay kay Audrey kung hindi mo ko mahanap. Opo, ma'am. Thank you. I'm such a freaking genius. Kakainin ni Audrey lahat ng sinabi na sa akin. Oh my gosh. Ito yung nakita mo sa scene of accident, right? Yes, attorney. Sakto po yan dun sa nakita namin na dala ni Martina. Kaya hindi ho niya may kakaila. Okay, highly suggestive, but it does not rise to the level of establishing criminal liability. Suspicion alone is insufficient. Kung wala tayong clear and convincing proof of intent and unlawful conduct, no crime can be legally imputed. Po? Emerson, pwede ka magsampa ng kaso laban kay Martina Regalia. Pero, malabong-malabo na manalo ka. Unless may eyewitness or you can prove na exclusive lang kay Martina ang perfume na naamoy ni Atoy at ang stud ng bag na to. Kasi, tignan mo ha. Ganito kadaming bag ang may katulad ng stud na to. Anong gagawin ko? Emerson, ayaw kong mahirapan ka. And if you ask me, I would advise against it. Filing without solid grounds risks an immediate dismissal. Maaari ka pang magkaroon ng unnecessary costs and even counterclaims. Mukhang tama si Atty. Son. Kung nagkamali nga tayo sa pagbintang kay Martina. Gano'n na lang yun. Gano'n na lang yun, no? Toy. Sana hindi mo sinabi sa akin. Sana hindi mo na sana sinabi sa akin yung mga hinala mo. Parang hindi na ako umasa sa wala. Son. Boss. May utos na si Boss Red. Alamin mo kung magsasampa ng kaso si Emerson sa asawa niya. Boss, kapag ka ba tinuloy ni Emerson ang reklamo niya, ano ba mangyayari sa kanya? Hindi matatalo lang siya. Pero malupit magalit si Boss Red. Baka isunod na si Emerson sa kapatid niya. Matatalo pala siya eh. Bakit kailangan may mangyari pa sa kanya? Bakit pa ang dami mong opinion? Tinatanong ka ba? Sumunod ka na lang. Sensya na. Ano mo yung kakainin to? Kasalanan mo rin to eh. Kasalanan mo to kasi kung di ako nagplanong kumain ng lechon. Nung araw na yun, baka wala si Tonet sa mall. Baka nandito pa siya kasama ko. Ngayon. Son. Walang Emerson dito. Son.
wala nga. Kung wala nga yung kaibigan kong masiyahin, kaibigan kong pogi, tsaka masyado masungit. Oh. May resibo dun sa coffee shop. Hinabanong ako na muna. Nag-walk out ka kasi. Mas bayaran mo ako, ah. Mahal naman ito. Oh. Hindi na mahal yan. Anong pipiliin mo yan? Mas mahal kung sasagutin mo yung attorney's fees. Magkano rin yun? Wala kang kapanapanalo doon sa kasong yun, Tols. Kala ko ba ilalaban natin, Tutol? Tol. Mukhang mahina talaga yung ebidensya natin. Malaban nun sa papa mo, saka sa bag ni Martina. Nakausap ko si Audrey. Sinabi niya na nasa opisina daw talaga si Martina. Nung nangyari yun, may ebidensya sila. Wala siya sa mall. At yung stud sa bag, nakita silang stud sa bahay. Tol. Tol, sorry. Kamali ako, Tol. Kamali ako ng kalkulasyon. Mukhang kailangan paglapit talaga natin ang aksidente na nangyari sa kapatid mo. Son. May punto si Atoy. Alam mo, hindi naman talaga natin kung bakit ganun nangyari sa kapatid mo eh. Pero sigurado ako, ayaw niya, nagagalit sa isang taong inosente naman. Kasalanan ko rin. Pero di ko matanggap na kasalanan. Kuya ako dun. Kuya ako. Di ba ako dapat yun ipoprotekta? Alam niyo yun eh. Alam niyo yun. Well, pare, tanggap na ako. Wala akong nagawa, pare. Son. Tapos ngayon naghahanap ako masisisi. Pare, pati kay John gusto kong pagdiskitahan. Wala nga, sinisisi ang sarili mo. Ano ka ba? Son, sumisipin mo na lang na mabutit na kasama mo. Mabuti nagkaayos pa kayo ng kapatid mo. Oo nga. Salamat. Salamat. Parang kayo na yung mga kapatid ko rin dito. Mahal ko kayo, hindi lang halata. Salamat. Okay, salamat. Kayo na mga kapatid ko. Makakamukha naman tayo. Lamang lang ako ng 2 paligo, pero... Ayan na. Salamat, salamat. Salamat. Kung hindi ko lang alam na kay Tonet ang mga damit na to, isipin ko, sa'yo to eh. Halos pareho kayo ng size ni Tonet. Di ko naman style yan, Nay. Tsaka, yung iba dyan, binili niya para suotin ko raw balang araw.
Alam niyo po, kay Ate Tonet ko talaga na-feel na ang sarap lang magkaroon ng kapatid, no? Di ba parang si Atoy na ang kapatid mo? Pero, iba pa rin yung babaeng kapatid, Ren. Yung lahat ng gusto mong sabihin, masasabi mo talaga sa kanya. Nandiyan din naman si Kuya Atoy. Pero, parang iba na yung mundo niya. May anak na siya, may ampon pa. Noel, akala ko bukas pa uwi mo. Na-lay off kami sa trabaho. Pero, okay na rin. Nakakapagod ng maging pahinante. Uy, anong balak mo ngayon? Wala. Magpapahinga. Relax. Sapat na naman yung perang kinikita mo doon kay Atoy, di ba? Oh, tapos may border pa tayo sa taas. Oh, ay didagdagan mo na lang yung renta niya. Wala na po siya. Eh, gaga pala yun eh. Umalis? Hindi pa siya nakakabayad nung huling buwan? Patay na po. Walang yan naman. Pag minamalas ka naman talaga, oo. Carla, bili mo muna ako ng beer. 3 beer, ha? Sita, bigyan mo ng pera to, pambili. Ha? Pambili ng beer, bigyan mo ng pera. Bingi ka? Bili ng beer. Oh, magkano ba, Dab? Bilisan mo naman. Nagtitingin na lang kayo. Kasya na siguro yan. Oh. Martina, sinabihan ko pala si ate na ibalik sa'yo yung stud na nakita niya. I just wanted to check kung nakuha mo yung bag stud. I did. Biruin mo, nandito lang pala sa bahay. So that rock stud na nahanap ni Atoy sa mall, kanino kaya yun? I guess we'll never know. I also want to apologize. For what? For accusing me of killing Tonet or for being so hateful towards me and your brother? You know, Audrey, we don't need to get along. But do know that I always have your back. Kasi, pamilya tayo, di ba? Don't get me wrong, Martina. But just because we're family, hindi ibig sabihin na napapano ako sa inyo. Noted with many thanks, Audrey. Mommy! Mommy! Oh, anak! Oh, ba't ka umiiyak? Napanaginipan ko po si Tonet. Galit siya sa akin. It was just a dream, anak. Hindi totoo na galit si Tonet sa'yo. Okay? Gusto mo matulog sa kwarto? Tabi tayo. You know, Audrey, I think maybe Janine needs a little bit of a breather from all this trauma. Maybe some fresh air would do her some good. Kayong dalawa lang, some mommy-daughter bonding. What do you think? Mommy, mag-vacation na lang po tayo. Tsaka malapit na po yung birthday ko. Doon na lang po tayo mag-celebrate. Okay, anak. Yeah. Wherever you wanna go. Tara, doon na tayo sa kwarto, baby, ha? Huwag ka nang umiyak. Ano ba? Ba't kayo galit? Ikaw ngayong bumangga sa akin eh. Hoy,
Pumapatol ako sa bata, ha? Huwag mo akong subukan! Ay, Tatoy! Ako po magsasagon, ha? Nakalimutan mo na ba yung birthday gift mo sa akin, Ibiang? Ano yan? Hindi na daw po sasama si Ibiang sa boating. Ay! Scarf ko! Mami! Ah! Mami! Audrey! Mami! Audrey!